Ayan, Philippine single mom in Japan. Miguel Love, shout out po, madam. Premiere. May premiere kay, wala pala yung music ko. Wait lang po. Wala pa pala. Ayan, madam. Miguel Love, shout out host. Miguel Love, shout out, madam. Ayan, ngayon lang tayo nakapag-live. Maraming mga araw na nagdaan. Miguel Love, shout out po. Watching ads. Salamat po sa pa-watch ng ads po. Miguel Love, shout out sa inyong lahat dyan. Up to 1,000 pesos cashback. This was on the birthday blowout sale. Aliyah, don't cry ha. Ay. Araw-araw ka na buray-buray ni Papa niya pa. Kasi nagpundo na. Wala, hindi ko na. Oh. Galing mo. Oh, nasa airport na ko na sira. Ito si mama niya, si papa niya. Ano ko sa larga? Mga 12:30 ata. Ha? 12:30. Lang sula. Wala, hindi ko mama na. Ha? Wala ko lula niya. Oo. Nailing ka. Di. Na nagpapailing. Yeah? Di. Si Eliasan. Hindi sana magtansig mo yan sa... Ay, madali. Masindakan. Minarugan mo, Bruce. Kukala mo. Buray-buray tayo ito. Buray-buray mo, abuday. Pag gusto niya yan, dang. Paling kita itu diurugan mo, Bruce. Kukala mo. Ito pwede marigos. Sabi ni mama, di marigil. Yere, mas kita tabi. Sabi ni mama. Yes. Isa punuan kamo. Projectionist. Ayan, projectionist, nagbaba ng iyong bahay. Miguel Love, shout out lalabs. Kumusta ka na? Ayan. Salamat po sa patamsak. Huwag niyo pong kalimutang tamsakan yung aking live. Thank you so much. Mabanggalang ito. Kailangan natin mag-work mga lalabs. Pang diaper lang ng baby ko. Pambili lang ng diaper. Kaya si Os matagal bago nag-live kasi nanganak pa ako mga lalabs. Meron na pa akong baby. It's a girl. Papa mo, dali na. Karang oras na sana. Madali na si Papa. Alas hindi na. Alas 8 na. Ito yung marigos. Rasa. Tapos nagdulo. Parang nang-init ka. Doon parang di mo kanin dito ba? Mamuli kayo. Dog nakabros mo daw. Katang dilo. Trabaho na kaya. Trabaho na pati.
Pero cellphone ko ito. Nagawa na pati ata eh. Ba na nga. Warto ka rin mo yung untat sa sumuko. Makargata, di pag isi ko, parehis pa ka. Darawa ka mo? Ha? Darawa ka mo? Ano kita daw yan? Thumbs up support from Barista Phil Lalab. Lalab, mega love, shout out. Ayan, supporter ni Barista. Kumusta ka na, Lalabs? Ngayon lang ako nakapag-live. Nanganak na ako, Lalabs, babae. Nasisihos. Ayan. Thumbs up support from Barista Phil Lalabs. Thumbs up, ma'am. Ayan. Madam Regina, mega love, shout out. Di po ako nakakapangisda sa'yo. Ngayon lang ako nakapag-live. Good morning everyone po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Miguelag shout out po. Ayan, Madam Regina po, Miguelag shout out. Ayan, salamat po sa inyong patamsak. No worries po. Nanganak kasi ako, madam, na ano ako, na CS. Nagpahinga si host. Na ano ako, nanganak ako nung March 3. Na hospital ako. Barlods Tamsak Puhos. Ayan, Barlods TV. Miguel Love, shout out Lalas. Bigyan kita ng jacket. Barlods TV. Ayan, bigyan kita ng jacket Lalab sa ayan na. Patamsak, may jacket ka na po.